Makalipas ang ilang linggong pagtatanga niya sa punyal, doon niya nalaman ang pangalan nito. Nagkaroon na rin siya ng karapatang maglabas-masok sa guho, kaya kapag may sapat siyang oras, palihim siya roong pumupunta. Ang palagi niyang pinapalusot noon sa kanyang ama, magbabantay siya ng sakahan nila. Hindi naman yun problema sa kanilang padre de pamilya, lalo pat isa siya sa mga inaasahan nito. Subalit, habang tumatagal, may napapansin si Leonor sa kanyang punyal. Hindi niya mawari pero nakakaramdam siya ng kamalasan na nagmumula sa bertud nito. Nang mapagtanto niya ang bagay na yan, doon na siya nagsimulang magsaliksik sa isang tagong arkibo ng simbahan kung saan naroon nakalagay ang mga libro ng kasaysayan. Ang mga nalimot na digmaan ng kanilang mga ninunong babaylan nakatala rin sa mga librong yon. Kabilang din sa mga ito ang kanilang mga sandata at mutya na ginamit sa pakikipaglaban. Base rin sa kanyang pananaliksik, nalaman niyang ang punyal na kanyang nakuha ay isa pala sa mga gamit na nagtataglay ng matinding kamalasan. Katunayan, bago niya yun naitago, maraming kadugo nila ang nagtangkang gamitin ito. Nakuha nila yun mula sa guho pero ilang araw lang ang lumipas, namatay sila at nagkandabaliw-baliw. Hindi malaman ng buong detalye kung papaano nangyari ang ganoong bagay, pero ayon sa mga kadugo nilang kumonsulta rito, hinigop ng punyal na yon ang wisyo ng mga nagtanga nito. Nabasa rin niya sa sulat na, kapag nakaramdamang punyal ng konting korupsyon sa utak ng nagtatangan dito, magsisimula na itong gumawa ng paraan para tuluyang mahigop ang wisyo ng bagong nagmamay-ari sa kanya. Maliban kasi sa unang panday ng kanilang angkan, wala na itong ibang kinikilalang pinuno. Pantas at mapanlin lang din ang gamit, kaya hindi ito basta-bastang matatangan ni numan. Matapos namang mabasa ni Leonor ang pahayag na yan, bahagya naman siyang napatigil nang masipat niya ang isang lagayan ng kristal na may nakapatong na isang itlog na may mga kulay pulang pantal. Akala niya nung una, palamuti lamang yon ang silid na yon, pero paglapit niya ng sulo niya rito, may napansin siyang kung anong bagay sa loob nito. Alam din niyang buhayang nilalang sa loob ng itlog na yan, kaya sa halip na yon ay hayaan, nagdesisyon siyang dalhin ito. Bago rin siya lumabas ng guho, kumuha siya ng mga karagdagang libro kasama ng 3 maliliit na rebulto ng mga kakaibang nilalang na natipuhan niyang kunin. Pagkasilid niya nito sa loob ng kanyang bulsa, agad naman siyang lumabas ng lagusan at pagmulat niya, napansin niya ang napakadilim na paligid kung saan naroroon ang guhong simbahan ng Kagsawa. Gabi na pala. Ay, ba't kaya napakabilis ng oras sa mundo? Wika na lamang niya sa kanyang sarili habang napapabuntong hininga. Matapos nun, agad naman siyang umuwi para hindi siya mapaghinalaan ng kanyang ama. Pagdating naman niya noon sa kanila, nadatnan niya itong nakikipag-inuman sa mga kaibigan nito. Nang masipat naman siya nitong naglalakad, agad naman siya nitong kinawayan, sabay tanong sa kanya kung bakit ginabi siya ng uwi. Dagdag pa ng tatay niya na wala namang gaanong bantayan sa bukid, kaya hindi nito maisip kung bakit siya inabot ng gabi sa lugar na yon. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, nagpalusot na lamang siya na kesyo dumaan siya sa kaibigan niya. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na umimik ang kanyang ama. Sa halip agad naman itong ibinaling sa mga kainuman nito ang kanyang atensyon. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, dali-dali naman siyang pumasok. Pagdating niya sa kanyang silid,
Agad naman niyang isinarado ang pinto, sabay latag sa kanyang mesa nung itlog at mga rebultong nakuha niya sa guho. Habang pinagmamasdan niya ang bawat isa sa mga ito, doon naman dahan-dahang nabaling ang kanyang atensyon sa mga rebulto. Bawat isa kasi sa mga ito, may mga parang balahibo sa ulo na nagliliwanag. Yung isa may kulay berdeng hibla ng buhok, tapos yung dalawa naman pula at kayumanggi. Ayon kay Leonor, kakaiba ang mga nilalang na yon. Gawa ng lahat ito nakasuot ng lumang pandigmang kasuotan. Hindi rin niya makita ang eksaktong wangis ng mga nilalang, gawa ng nagtatago ito sa mga kulob nilang suot. May mga kapa rin yun sa kanilang mga likod. Tapos bawat isa sa kanila, kakaiba ang hugis ng mga tangang sandata. Dagdag pa niya na, yung mga kayumangging hibla ng buhok, nagtatanga ng espadang may patusok na mga talim. Yung may berdeng hibla, may tangang-tangang latigo, tapos yung kulay pula, may nakalutang na animoy nagbabagang bato sa mga palad nito. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa itlog dahil napansin niya itong parang tumitibok. Upang hindi naman yun mahulog at mapisa, inilagay niya ito sa isang kahon bago na siya nagpasyang humiga. Habang papatulog na noon si Leonor, panay naman ang pagbalikwas niya sa kanyang higaan dahil sa ingay ng mga kaibigan ng kanyang ama. Iritang-irita na talaga siya noon pero pinili niyang intindihin ang mga ito sapagkat bisita yon ng kanyang mga magulang. Subalit, pagpatak naman ng alas 12 ng gabi, di pa rin tumitigil ang mga taong yun. Wala naman yung problema para sa kanya, pero habang pinapakinggan niya ang mga ito, naririnig niyang parang pinagdidiskitahan na nito ang tatay niya. May mga kainuman itong nagsasabing babarilin ng kanyang ama kung sakali mang hindi ito mag-aambag sa alak na iinumin nila. Papalagpasin pa sana yon ni Leonor, pero pagtagilid niya, naramdaman niya ang pag-init ng punyal at pagpintig ng hawakan nito na para bang nabubuhayan yon ng dugo. Dahil dito, dahan-dahan naman niya yung kinuha at nung lumapat na ang kanyang palad sa hawakan nito, naramdaman niya ang kakaibang sensasyon na dumadaloy sa kanyang buong katawan. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinugot ang punyal, sabay sukbit nito sa bewang niya. Matapos niya itong gawin, nagmamadali naman siyang lumabas para awatin ang mga ito sa pagsasayahan nila. Hindi naglaon, nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng tatay niya, pasimple naman niyang binulungan ito ng, "Tay, pumasok ka na. Ako na ang bahala rito." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, di naman ito maiwasang magdahilan, gawa ng maging ito man, nababahala sa mga kainuman nitong kargado ng mga armas. Dagdag pa nito na, mas mainam na hayaan na lamang nila yon, gawa ng malapit na rin namang sumapit ang susunod na araw. Inilahad din ito na hindi nila kailangan magkagulo dahil lamang sa matinding kalasingan. Ngunit nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, mariin niyang inilahad na kailan may hindi niya mapapalampas ang kapangahasan ng mga taong yon. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang ama kundi sumunod sa kanya. Kaya ito hindi umangal sa kanyang pasya ay dahil sa ipinamalas niyang kakaibang presensya na nagpapanginig sa laman nito. Akala nga ng ama niya noong mga oras na yon, hindi niya anak yung kausap niya. Nasisiguro niya kasing hindi ito kayang gawin ni Leonor, kaya naniniwala siyang may sumasapi sa katawan nito. Pag-alis naman ng tatay niya sa harapan ng mga kainuman nito, sinubukan pa itong tawagin ng kaibigan nitong nagwawala na
hawak-hawak ang isang 45 baril. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inutusang pabalikin yung tatay niya. Sa estado ng pananalita ng lalaking yon, napansin niyang parang may paninindak sa mga katagang sinasabi nito. Nang maramdaman naman niya ito, nanlilisik naman ang kanyang matang tumititig dito habang inilalahad ang tungkol sa ginawa niyang pagpapapasok sa kanyang ama. Tinapat niya rin ng taong yon na yun na ang huli nilang pag-iinuman sa bahay nito. Nabanggit din niya na hindi niya kailangan ng mga ganoong tao sa kanilang pamamahay sa kadahilan ng hindi malabong mapatay lang niya ang mga ito. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, agad naman yung umalma, dahilan para tumayo ang magbabarkada. Dahan-dahan na rin yung lumapit sa kanya at nung magkaharap na sila, mayabang na inilahad ng taong yon na hawak nito sa leeg ang tatay niya. Anumang oras, kayang-kaya nilang utusan at hamakin kung yon ay kanilang gugustuhin. Nabanggit din ng lalaki na dapat nga mas magpasalamat siya dahil binigyan nila ito ng oras para makasama. Matapos namang marinig ni Leonor ang inilahad ng taong yon, tuluyan na nga siyang hindi nakapagtimpi. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong inundaya ng suntok sa tagiliran, sabay tadyak sa binti nito. Pag-atras naman niya rito, buong puwersa naman niya itong tinadyakan sa muka, dahilan para mabuwal ito mula sa kanyang kinatatayuan. Pagsilay naman ng mga kasama nito, dali-dali naman yung nagsitayo para yon ay tulungan. Mabilis din siya nitong pinalibutan, kaya nung mapansin niyang wala na siyang takas, nagpasya siyang manatili sa kanyang kinatatayuan. Akala nung kainuman ng tatay niya mapagtutulungan na siya ng mga ito, pero ang hindi nila alam, kabaliktaran pala ang magiging pangyayari. Makalipas pa ang ilang segundo, tumayo na rin ang ginulpi niyang lasenggo, sabay tutok sa kanya ng hawak nitong baril. Pagsilay naman ni Leonor sa ginawa ng taong yon, sa halip na lamunin ng takot, pinili niyang ngumiti habang nagwiwika rito ng, "Mukhang hindi mo ata nauunawaan ang sitwasyon ninyo ngayon. May lakas ka ba ng loob para iputok yan? Kung wala, wag mong itutok." "Hindi ako kinikilabutan sa hawak mong yan, Manong. Tumingin ka sa likod mo kung gusto mong maunawaan ang mga sinasabi ko sa'yo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, biglang umihip ang malakas na hangin kasabay ng pagtahimik ng buong paligid. Maya-maya pa, nakaramdam ng matinding kilabot ang mga lasenggong yan nang mapansin nila ang kakaibang ungol na kanilang naririnig. Pagbaling naman nila ng tingin sa kanilang likod, tumambad sa kanila ang mga nilalang na gumagapang papalapit. Kawangis ang mga ito ng mga tao, pero marami ang kakaiba sa kanilang katawan, kagaya ng mahabang bisig, nanlilisik na mga mata, tapos mga bungangang walang patid sa kakalaway. Hubot-hubad din ng mga ito at nababalot ng lupa ang malaking parte ng kanilang katawan. Pagsilay naman doon ng mga kainuman ng kanyang ama, bigla naman yung napasigaw habang dahan-dahang napapaatras patungo sa kinaroroonan niya. Nang akmang ilang dipa na lamang din ang kanilang pagitan, agad naman siya nitong tinutukan ng baril, sabay hatak sa kanya papalapit upang gawin siyang pansalag laban sa mga ito. Ngunit, bago pa man magawa ng lalaki ang binabalak nito, bigla na lamang naging lupa itong si Leonor na naroon sa kanyang harapan. Sa isang iglap, gumuho ang lupang yon, dahilan para maiwan sila sa lugar na pinalilibutan ng mga nilalang. Nang mapansin naman yon ng lalaki, agad naman itong nahimasmasan. Hindi naglaon, nang wala na rin yung mapagpipilian, doon na nito sinubukang pagbabarilin ang mga nilalang sa paligid. Ngunit sa hindi malamang dahilan,
Hindi pumutok ang kanilang mga armas na parabang wala itong kargang bala. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang mga ito kundi hintayin ang mga kamatayan nila. Habang nilalapa naman sila ng mga nilalang, tahimik lang namang nakaupo si Leonor sa hagdan ng kanilang bahay. Maya-maya pa, nang mapaslang na ang mga ito, agad naman yung hinila ng mga nilalang na tinawag niya, sabay pasok sa mga labi nito sa mga ukang kanilang ginawang lagusan. Pagkawala naman ng mga nilalang na yon sa paligid, naghintay siya ng kalahating oras bago nito ibalik ang mga ginawa nitong katawan ng mga taong yon gamit ang mahiwagang luwad. Yun kasi ang gagamitin nila upang hindi sila paghinalaan ng mga mahal nito sa buhay. Kagaya lang din yon ng sabulag na ginagawa ng mga aswang, ngunit di hamak na mas makapangyarihan ito. Ang mga katawan kasing ginawa gamit ang mahiwagang luwad, kayang magtagal ng 1 dekada sa mundo. Aakto rin yun ng normal, na animoy yun pa rin ng taong pinatay ng mga nilalang. Ayon kay Leonor, malalim ang aral na yon at eksklusibo lamang ito para sa sinaunang lahi ng mga aswang na tinatawag niyang barawan. Bagaman may pagkakahawig yun sa mga abwak, dahil sa kakayahan nitong ibaon ang kanilang mga sarili sa lupa, nasisiguro niyang malayong malayo pa rin ito. Ang mga abwak kasi, humuhukay lamang kapag mambibiktima, samantalang ang mga barawan, mga aswang na naninirahan talaga sa ilalim ng lupa. Kung hindi magaling ang mga albularyong maghahanap dito, hinding-hindi nila makikita ang mga pugad nito. Dagdag pa ni Leonor na isa lamang ang lahi yon sa mga nakipagkasundo sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga katawang luwad na iniahon ng mga ito, agad naman niya itong nilapitan para tanungin. Habang nakikipag-usap siya sa gabunan ng mga barawan, mariin itong inilahad sa kanya na hinding-hindi papalya ang kanilang mga gawa. Nilimitahan din nila ng 15 taon ang mga katawang yon, upang masigurong hindi sila mapaghihinalaan ng mga pamilya nito. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, pinili na lamang niyang magpasalamat, sabay utos sa mga katawang luwad na bumalik na sa kanilang mga tahanan. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, agad naman yung naglakad na parabang walang nangyari. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, nabanggit sa kanya ng gabunan ng barawan na ginamit nila ang wisyo ng mga pinatay nilang tao upang panatilihin ang orihinal nitong mga kilos. Hindi rin nila binawasan ang mga memorya nito, maliban na lamang sa mga alaalang may kinalaman sa kanilang ginawa. Dagdag pa nito na kahit anong oras na makita niya ang mga taong yon, maaari niya itong mautusan ng kahit ano. Nasa sa kanya kasi ang pamamahala sa kapangyarihan bilang Panginoon ng mga barawan. Matapos naman itong mailahad sa kanya ng nilalang, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Bago ito bumalik sa kanilang mga pugad, masaya namang nagwika dito si Leonor ng, "Maraming salamat, Manoy Onong. Mapagkakatiwalaan ka talaga sa mga ganitong sitwasyon. Sige ho, mag-iingat kayo. Tatawagin ko na lang kayo sa mga araw na kailangan ko ang abilidad ninyo." Kahit anong oras, basta kailangan mo kami, bumulong ka lang. Sige ho, mag-iingat din kayo. Sagot naman sa kanya ng gabunan. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung pumasok sa uka. Dali-dali rin itong tinakpan ng nilagusan nito hanggang sa maging normal na ito. Nang mapagtanto naman ni Leonor na ligtas na ang pamamahay nila, doon pa lamang siya bumalik sa kanyang silid para magpahinga. Kinabukasan, pagising naman ng kanyang ama,
Wala naman itong napansing kakaiba sa paligid. Maaga pa lang din, nakita na nito ang mga kainuman nito kagabi, kaya hindi talaga yon naghinala ng kahit na ano. Si Leonor naman noon, tahimik lang na nagmamasid, maiging pinag-aaralan ang mga nangyayari. Dahil sa iyo ng unang beses na ginamit niya ang punyal, di naman niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala, pero hindi na yon mahalaga. Nangako kasi siya noong gagamitin niya lamang ang kakayahan nito kapag may kumakanti sa kanyang pamilya. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatili namang tahimik ang pamamahay nila. Nataon naman noong walang kaganapan sa kanilang tahanan, kaya pinili na lamang niyang magbalik panaog sa bukirin nilang malapit lang sa guhong simbahan. Yun lang kasi ang kaisa-isahang parte ng lugar sa kanilang baryo na nagbibigay sa kanya ng kapayapaan sa magulo niyang mundo. Sa loob ng ilang buwan niya roong pananatili, may nakapansin sa kanyang isang matandang lalaki na nakatira lang din malapit dito. Bale, sa unahang bahagi yon ng lupain nila naninirahan, kaya hindi ito gaanong kita ang guhong simbahan. Ayon sa matandang yon, malimit siya nitong makitang pumupunta sa lugar ng nag-iisa. Wala namang bago sa ginagawa niya. Ang ipinagtataka lang nito, bakit sa kabila ng kanilang maginhawang pamumuhay, mas pinili niyang manatili sa sakahan ng buong araw. Kung iisipin kasi, mas mainam na manatili na lamang siya sa bahay nila para makapaggala at magkaroon ng panahon sa kanyang mga kaibigan. Dagdag pa ng matanda na, unang beses niyang makasilay ng ganoong binata, kaya hindi niya maiwasang mamangha. Ang daladala kasi nitong pag-uugali, katulad nung panahon ng kabataan nung matandang yon. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang masayang nakikinig sa kwento ng matanda. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, napansin naman niyang mabuti ang kalooban ng matandang yon, kaya iniwasan niyang mag-isip ng kung ano-ano. Kontrolado ni Leonor ang emosyon ng hawak niyang punyal, kaya sa kahit na anong aspeto, hindi siya nito malalamangan. Ang tanging gumagambala lang sa kanya ay yung kamalasang wala siyang makitang paraan kung papaano ito matatakasan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na humaba ng humaba ang kanilang mga paksa. Mahinahon naman niyang ipinaliwanag sa matandang yon ang kanyang dahilan kung bakit niya mas piniling manatili sa bukirin kaysa sa kanilang tahanan. Ayon sa kanya, sa kanilang tahanan kasi, pakiramdam niya mabilis umikot ang oras. Wala rin siya roong ginagawa, kaya para makatulog, minabuti niyang magbantay na lamang sa kanilang sakahan. Umiiwas din siya sa mga barkada, gawa ng alam niyang walang katuturan ng pagsama sa mga naiisip nitong gawin sa buhay. Mariin din niyang inilahad, matanda na siya para sa mga ganon. Dahil sa kanyang sinabi, doon na naglakas loob ang matanda na alukin siya para maging disipulo nito. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, agad naman siyang nagtaka, gawa ng hindi niya mawari kung anong ibig sabihin nito. Nang mapansin naman niyo ng matanda, agad naman itong ipinagtapat sa kanya na isa yung ermetanyo. Matagal na yung naninirahan sa lugar pero buong buhay nito, hindi yun na malagi doon. Dagdag pa nito na, ang mga katulad niyang tao, ang mga nararapat para mapasahan ng lihim na karunungan. Naniniwala rin kasi itong nalalapit na ang kanyang katapusan, kaya sa halip na masayang ang tangan niyang karunungan, nagdesisyon niyong maghanap ng mga taong karapat dapat pasahan. Matapos namang marinig ni Leonor ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng sa isip-isip niya, imposibleng magkaisa ang dalawang magkalabang karunungan. Malakas din ang kanyang kutob, mahihirapan siyang magsanay sa ilalim ng pamamahala nito,
dahil sa tangan-tangan niyang punyal. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip, bigla naman siya noong napasilay sa matanda nang kampante nitong hawakan ang kanyang bewang kung saan naroon ang tangan niyang punyal. Pagramdam naman ito sa kanyang gamit, mahinaho naman yung nagwiga sa kanya ng, Huwag kang mag-alala, iho. Sapat na ang sakripisyo ng mga ninuno mo para sa gamit na ito. Hinding-hindi ka nito ipapahamak. Alam mo, matagal na kitang hinahanap. Isang batang may likas na kakayahan sa dalawang kapangyarihan. Tandaan mo, ang masama at ang mabuti para yang lubid. Hindi yan mabubuo nang hindi nagkakabuhol-buhol. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, agad naman niyang inabisuhan ng matanda na pag-iisipan muna niya ang tungkol sa bagay na yon. Alam niya kasing hindi ito magiging madali. Gawa ng unang-una, wala siyang ideya kung sino ito. Hindi rin niya alam ang mga kakayahan nito. Gawa ng kahit anong pagramdam niya sa katawan nito, wala siyang napapansing kakaiba. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pagkikita nila ng matanda. Upang makumbinsi naman siya nito, isa-isa siya nitong pinakitaan ng mga malalakas na mutya. May mga bagay ding ipinakita yun sa kanya, kagaya ng mga kagamitang nagtataglay ng malalakas na presensya ng kaliwa. Dahil sa mga ganoong kaganapan, nagkaroon siya ng mga palaisipang halos hindi niya masagutan. Buong buhay niya kasi, hindi niya sukat akalain na pwede palang gamitin ang dalawang kapangyarihan ng sabay. Dagdag pa ni Leonor na ang paniniwala ng kanyang pamilya isa yung maituturing na imposibleng bagay. Gayunpaman, dahil saksi nito ang kanyang mga mata, hindi niya kayang talikuran ang ganoong katotohanan. Ilang linggo pa ang lumipas, nahikayat na nga si Leonor ng matandang nagngangalang Rubio. Kagaya ng mga albularyo sa kanilang lugar, pangkaraniwan lang din yun kung titingnan, pero hindi dapat na maliitin ang kakayahan nito. Sa pamamagitan pa lang kasi ng salita, kaya na nitong tumigalpo at maglapat ng sakit sa isang taong nagtatangan ng bakod at puder sa katawan. Maliban sa ganoong abilidad, marami rin itong kaibigang engkanto na nasa dalawang panig ng kapangyarihan. Kagilagilalas ang pagsasama niya sa mga kapangyarihan nito. Gawa ng buong buhay niya, hindi niya inakalang makakakita siya ng ganoong bagay. Magmula noon, wala na ngang nagawa itong si Leonor, kundi humanga ng humanga hanggang sa nagpasya na siya na tanggapin ng alok nitong maging disipulo. Upang maging buo naman ang kanyang pasya, ipinagtapat niya yon sa kanyang mga magulang. Nang malaman naman yon ng kanyang ama, wala naman itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa kanya. Masakit man para sa mga itong tanggapin ang kanyang pasya, alam nilang may kalayaan ang anak nilang yon. Bago rin nilisan ni Leonor ang kanilang tahanan bitbit ang kanyang mga gamit, nangako siyang babalik siya doon pagkatapos ng pagsasanay niya. Lingguhan din ang magiging pagbisita niya upang kumustahin ang kalagayan ng mga ito. Matapos naman niya yung mailahad, agad naman siyang umalis bitbit ang kanyang mga gamit. Pagdating naman niya sa guhong simbahan, agad namang tumambad sa kanya ang matandang nakaupo sa malaking tipak ng batong nagsisilbing lagusan papaloob dito. Dahil alam naman niyang hindi yon alam ng matanda, pinili na lamang niya itong ipagsawalang bahala. Maya-maya pa, agad naman siya nitong niyaya patungo sa tahanan nito. Sa pagpapatuloy ng kwento, unti-unting malalaman ni Leonor ang totoong pagkatao ng ermetanyong si Rubio. Okay, pasensya na kayo inumaga tayo ng lapag kasi inedit pa namin to medyo magulo pa kasi yung kwento.
Inayos namin, niline up namin. Tapos, ito tayo ngayon, dire-diretso na. Dire-diretso na. Ito lang trivia. Alam niyo tong si Ermitanyong Rubio? Sobrang kilala to sa simbahan ng Kagsawa. Kapag napadpad kayo sa Bicol, napunta kayo sa simbahan na yon, pagtanong-tanong nyo, magugulat kayo, sikat na Ermitanyo to. Episode 3, mamayang 5 p.m. Pahintay na lang ako ha. Salamat.